Si DJ Labuching ay parang araw. Sobrang hot! Nakakapaso sa kahatan. Pero may vitamin D, as in delightful. Kasi ting kasama mo siya, sasaya ka. Si Rakitera ay isang goggles! Dahil maliban sa mahilig siyang sumisid, naku, hindi nyo alam. Hindi yan alam ng mga parents niya. Kaya parents, mom and dad, this is you know, you gotta watch this or you better watch out. Siya ay isang goggles dahil malinaw niya nakikita ang mga isda sa dagat. Kaya alam niya kung sino ang pangit ang ugali, kung sino ang mabuti ang kalooban, sinong matangkad, sino ang pandak, sino ang pangit, at sino naman ang gwapo. Si Rocky ay mahilig sa gwapo. Kaya yung mga isda sa burak, hindi niya talaga gipansin. Secret. Pass. Si Nicole Yala ay parang sunblock. Kasi lahat ng mga basher, block yung Si Nicole Yala ay pumoprotekta at nagre-refresh ng memory. Walik ka ba? Para sa lahat ng mga hater at basher at walang ibang ginawa kundi mag-hate na mag-hate, block you kayo sa kanya. Then, si Nicole Yala ay parang sunblock kasi she protects. Yes, ayan o, protects o, nakalagay o, protects. At higit sa lahat, kaya siya sunblock kasi high siya. Ayan, lagi siyang high. Ayan si Nicole Yala. Masasabi ko ng aking i-describe na DJ na si Chris Chuper ay parang summer fruit na singkamas. Kapag bagong bili, bagong pitas, ay fresh. Pero eventually, parang si Chris Chuper, mahagard din. Matutuyo din. Pero sa true na luto ng halong eklabu, si Chris Chuper ay parang singkamas. Bakit? Kasi kahit dry ang labas, kahit mukhang tuyot ang labas, ang ganda naman ng kalooban. Maputi, busila, o diba? Taray. Nailusot, diba? Ayan si Chris Chuper. Parang singkamas. Charan! Abanico! Kailangan natin to ngayong mainit ang panahon. Lalo na ngayon, nababasa yung kilikili. Kilikili, basa. Si Robin Shena, parang abanico yan eh. Oo. Tingnan mo. Diba? Mahilig kasing umamoy ng kilikili. Charot lang. Si Robin Shena, parang abanico. Siyempre, ang abanico, alam naman natin, nagbibigay ng fresh na hangin. Yan, oh. Parang si Robin Shena, fresh. Oo. At mahangin. Mahangin pagdating sa mga TikTok moves. Di ba? Yung mga banat niyan on air, yung mga galawan niyan sa TikTok, naku, talagang lilipatin tayong lahat. Yan si Robin Shena, parang abanico. Oh, ha? Ito ay helmet ng mga bike, scooter na ginagamit natin, di ba, pag summer dati. Ayan. At masasabi kong isang helmet si Totoy Bato kasi may ulo. Ang programang ito ay rated SPG. Kasi isa siyang protective na tao. Yung tipong kapag kasama mo siya, feeling mo walang mananakit sa'yo. Kasi siya pala yung mananakit sa'yo. Si Lala ay parang payong! Handa siyang silungan ng mga mahal niya sa buhay sa oras ng pangailangan. Yun! Si Jego ay gamit pang summer. Anything na related sa summer, si Jego ay isang sombrero. Pero hindi basta-basta sombrero si Jeg. Siya ay isang salakot. Kasi yung salakot very Pinoy, authentic Pinoy. Galing Pinoy kasi si Jeg, saka proudly Pinoy. And that's something na very distinct sa kanya. Talagang proudly Pinoy si Jeg. At syempre dahil sombrero to, nakakalamig ng ulo. Kasi tawa pa lang ni Boards. Nakakalamig na ng ulo. Kaya si Jeg ay isang sombrero. Ako masasabi ko lang, mako-compare ko si Tanya Chinita sa isang
goggles. Ang goggles kasi ginagamit pag sumisisid ka sa ilalim ng dagat para makakita ka. Parang si Tanya, goggles. Tuturuan ka niya, tutulungan ka niya kung ikaw ay medyo napasisid sa lalim ng problema, makikita mo kung anong mga dapat gawin. At higit sa lahat, si Tanya ay goggles. Ang sarap sisirin. Kaya Tanya, goggles ka. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka At na-lurky ka sa aming video, Click mo na ang subscribe button at yung notification bell, Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.